Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. I stay true to my principles and stand for the truth. Kaya sa MX3 capsule, dito ako bilib. Goodbye to meet my child. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet my child. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas! Sa Maaksyong Umaga, Pangasinan at Dagupan. Ngayon ay araw po ng Biyernes, August 14, 2026. Sumasa inyo pong programang ito, Aksyon Radyo Balita. At ako po inyong magiging tagapaghatid balita, Aksyon Kimberly Davenport. Kasama naman po natin sa atin pong Master's Control, Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa ulo ng mga balita sa umagang ito, sa atin pong balitang lokal, 4,999 na senior citizens sa Malasiki, Pangasinan tumanggap ng social pension. 13.5 milyon na pesos pinsala sa agrikultura ng Mangaldan, iniwan ng magkasunod na bagyo. Kalasyaw LGU na mahagi ng bangus at bigas sa pamilyang apektado ng baha. Pangasinan Capitol paglalagyan ng floodgates laban sa pagbaha. RMFB 1 at Dole Region 1 nagtutulungan para sa pangmatagalang kabuhayan ng mga komunidad.
Para naman sa balitang pulis, 47 anyos na lalaki arestado sa bypass operation sa Bayambang. 27,948 pesos na shabu na samsam. Vendor arestado sa Balongaw matapos makuhanan umano ng baril at hinihinalang shabu residue. Suspect sa statutory rape arestado sa Bayambang. Para naman sa balitang pambansa, pinsala sa agrikultura, umabot na sa 689.66 million pesos dahil sa bagyong Luis, Maymay at Habagat. Kamera, inaprobahan sa huling pagbasa ang panukalang libreng digital learning resources at Wi-Fi para sa mga estudyante. Kontribusyon sa SSS, PhilHealth at Pag-ibig, mas pinadali para sa COS at JO workers. Para naman sa balita sa ibayong dagat, Pilipinas nakakuha ng 14 billion pesos na pautang ng France para sa marine ecosystem at blue economy. Para naman sa ating balitang showbiz, Chris Aquino nagbabalik sa screen sa bagong Netflix project. Para naman sa balitang pampalakasan, Russell Westbrook magre-retiro matapos ang 18 seasons sa NBA. At yan ang mga ulo ng balita sa umaga pong ito. Muli, sumasa inyo po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. At ako po ang inyong magiging tagapaghatid balita, Aksyon Kimberly Davenport. Para naman sa detalye ng balitang lokal, umabot sa 4,999 na indigent senior citizens sa bayan ng Malasiki ang tumanggap ng tig 3,000 pesos na social pension mula sa pambansang pamahalaan noong Miyerkules, August 12. Ayon kay Baby Soriano, pinuno ng Office of the Senior Citizens Affairs sa Malasiki, ang 3,000 pesos ay quarterly pension na malaking tulong sa mga senior citizens para sa kanilang pangunahing pangangailangan, kabilang ang pagkain at maintenance medicine. Ang naturang halaga ay para sa ikatlong quarter ng taong 2026 at bahagi ng Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development or DSWD. Sa ilalim ng programa, tumatanggap ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng 1,000 pesos kada buwan na ipinamapamahagi kada 3 buwan. Kabilang sa mga benepisyaryo si Remedios Abalos, isang 66 years old na gagamitin ang kanyang natanggap na pensyon sa pagbili ng bigas at gamot para sa kanyang hypertension. Nagpapasalamat naman si Soriano kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mga programa at proyekto ng pamahalaan para sa mga senior citizen. Samantala, patuloy ang pagtulong ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw sa mga pamilyang apektado ng pagbaha sa pamamagitan ng pamamahagi ng sariwang bangus at bigas. Ayon sa pahayag ng lokal na pamahalaan, isinagawa muli ang relief distribution upang matiyak na may sapat at masustansyang pagkain ang mga residenteng nakararanas ng hirap dulot ng baha. Sinabi ng pamahalaang bayan na walang kapwa Kalasyawenyo ang dapat maiwang mag-isa sa gitna ng kalamidad at tiniyak ang patuloy na pag-agapay sa mga apektadong pamilya hanggang sa kanilang pagbangon. Malaking bahagi rin ng operasyon ng mga volunteer, barangay official, kawani ng lokal na pamahalaan at mga miyembro ng sangguniang bayan na tumulong sa maayos at ligtas na pamamahagi ng relief goods. Patuloy namang tinututukan ng lokal na pamahalaan ang kalagayan ng mga residenteng naapektuhan ng pagbaha habang isinasagawa ang iba pang hakbang para sa kanilang kapakanan at kaligtasan. Samantala, tinatayang 13.5 million pesos ang kabuoang pinsalang iniwan ng pagkasunod ng bagyong Luis at Maymay sa sektor ng agrikultura sa Mangaldana, Pangasinan. Pinakamalaking bahagi ng pinsala ay naitala sa mga palayan na tinatayang umaabot sa 12.1 million pesos matapos bahain ang maraming taniman. Apektado rin ang mga taniman ng mais at high-value crops, kabilang ang mga gulay at prutas na may pinagsamang pinsalang mahigit 920,000 pesos. Samantala, tinatayang 583,000 pesos naman ang pinsala sa sektor ng pangisdaan. Kabilang dito ang mga nasirang pukot at kita ng mga mangingisdang na naapektuhan ng pagbaba ng huli. Isinagawa ng Municipal Agriculture Office ang assessment sa mga lugar tulad ng Barangay Batang, Talugtog at Maasin upang matukoy ang lawak ng pinsala sa mga kabuhayan.
Mahalaga ayon sa lokal na pamahalaan ang agarang dokumentasyon ng mga pagkalugi upang matukoy ang mga magsasaka at mangingisdang maaaring makinabang sa mga programa at tulong mula sa mga kaukulang ahensya. Patuloy naman ang mga hakbang ng pamahalang bayan upang matulungan ang mga komunidad na makabangon at mapalakas ang kanilang kahandaan sa mga susunod na kalamidad. Samantala, mahigit 930 na residente sa barangay Lasip Grande dito sa lungsod ng Dagupan ang pinuntahan ng Relief Operations Team kahapon August 13 para sa pamamahagi ng family food packs mula sa quick response ng Department of Social Welfare and Development or DSWD na pinamumunuan ni Secretary Rex Gatchalian. Nagpaabot ng pasasalamat sina Mayor Belen T. Fernandez, kay DSWD Region 1 Director Marie Angela S. Gopalana, CESO III sa suporta na maiparating agad ang tulong. Kasama sina Councilor Attorney Joey Tamayo, Tala Paras, Dr. Jaja Kayabyab, ang DSWD Angels in Red Vests, City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO, led by Chief Ronald De Guzman at Barangay Council led by CAP. Armand Capito, Dagupan City Police Office or DCPO, led by City Director Police Colonel Arnold Solomon, Dagupan Bureau of Fire Protection led by Fire Chief Inspector Michael Samera at mga voluntaryo sa barangay. Samantala, maglalagay ng floodgates sa paligid ng Capitol Complex sa Lingayen, Pangasinan bilang bahagi ng mga hakbang ng pamahalaang panlalawigan upang mapigilan ang pagpasok ng tubig baha sa lugar. Ayon kay Governor Ramon Guico III, nitong Miyerkules, isinasabay ang plano sa konstruksyon ng bagong drainage system bilang bahagi ng redevelopment ng Capitol Complex. Sinabi ni Guico na isasara ang mga floodgates kapag mataas ang tubig o high tide upang hindi makapasok ang tubig sa Capitol grounds. Kasabay nito, magtatayo rin ng open water impounding area, cistern at pumping station para mapabilis ang paglabas ng tubig. Layunin ng proyekto na mapababa ang tubig baha sa Capitol grounds sa loob ng wala pang isang oras upang agad na maibalik ang normal na operasyon sa lugar kahit makaranas ng malakas na pag-ulan. Ayon sa gobernador, kung magiging matagumpay ang sistema sa Capitol Complex, maaari itong maging modelo para sa iba pang local government units or LGUs sa Pangasinan na nakararanas din ng paulit-ulit na pagbaha. Kabilang dito ang Calasiao at Santa Barbara na madalas bahain tuwing malakas ang pag-ulan. Samantala, 114 na barangay sa 12 munisipalidad at 2 lungsod sa Pangasinan ang nakararanas pa rin ng pagbaha nitong Miyerkules ng umaga ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. At nasa 690 na pamilya naman ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center dahil sa mga pag-ulang dulot ng southwest monsoon o habagat. Samantala, nagsagawa ng field inspection ng National Irrigation Administration Pangasinan Irrigation Management Office or NIA Pangasinan IMO sa ilang irrigation facilities sa lalawigan upang matukoy ang kasalukuyang kondisyon ng mga pasilidad matapos ang mga nagdaang bagyo, malalakas na pag-ulan at habagat. Pinangunahan ni PIMO Division Manager Engineer John M. Molano ang inspeksyon kasama si Engineering Chief Engineer Waynard Joseph P. Untalana, mga kawani ng tanggapan at mga kinatawan ng mga Irrigators Associations or IAs. Layunin ng isnagawang pagsusuri na matukoy ang mga posibleng pinsala at epekto ng masamang panahon sa mga istruktura, kanal at iba pang daluyan ng patubig na mahalaga sa paghahatid ng tubig sa mga sakahan. Sa isinagawang field assessment, nakita ang ilang bahas ng epekto ng malalakas na pag-ulan at bagyo, kabilang ang mga naipong putik, debris at iba pang kondisyon na nangangailangan ng patuloy na pagmamanman at pagsusuri. Patuloy naman ang koordinasyon ng NIA Pangasinan IMO sa mga Irrigators Associations at mga lokal na pamahalaan upang agad na matugunan ang mga pangangailangan sa operasyon at pagpapanatili ng mga irrigation facilities. Tinitiyak din ng ahensya ang patuloy na paghahatid ng serbisyo sa mga magsasakang
umaasa sa mga sistema ng irigasyon, lalo na sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng tubig patungo sa mga sakahan. Samantala, pinagtibay ng Regional Mobile Force Battalion 1 or RMFB 1 at Department of Labor and Employment or DOLE Region 1 ang kanilang pagtutulungan upang makapaglatag ng mga programang magbibigay ng mas matatag at pangmatagalang kabuhayan sa mga komunidad sa rehiyon. Sinagawa ang DOLE Livelihood Project Proposal Seminar sa RMFB 1 bilang bahagi ng hakbang ng dalawang ahensya na tukuyin ang mga community-based project na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng kabuhayan at kakayahan ng mga benepisyaryo. Aktibong lumahok sa seminar ang mga tauhan ng 101st Maneuver Company, RMFB 1, na pinangunahan ni Police Lieutenant Bienesto Fidel A. Junio, platoon leader. Isinagawa naman ang aktibidad sa pangangasiwa ni Police Captain Jex Darvin K. Colo, o OIC. Tinalakay sa pagpupulong ang mga posibleng programa at aktibidad na maaaring isakatuparan sa pamagitan ng koordinasyon ng RMFB 1 at DOLE Region 1 sa pangunguna ni Director Rina Dian Baga. Bukod sa pagbuo ng mga livelihood projects proposal, binigyang diin din sa seminar ang kahalagaan ng maayos na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya upang matiyak ang mga programa ay tumutugon sa aktual na pangangailangan ng mga komunidad. Inaasahang sa pamamagitan ng pagtutulungan sa pagpaplano, pagbabahagi ng resources at pagpapalakas ng community engagement, mas maraming oportunidad sa kabuhayan ang mailapit sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa Region 1. Para sa RMFB 1 at DOLE Region 1, ang naturang partnership ay naglalayong gawing konkretong programa ang mga napagkasundoang plano at lumikha ng mga oportunidad na makatutulong sa pangmatagalang pag-unlad ng mga komunidad. Abangan sa ating police reports, 47 years old na lalaki arestado sa bypass operation sa Bayambang. 27,948 pesos na shabu na samsam. Vendor arestado sa Balongaw matapos makuhanan umano ng baril at hinihinalong shabu residue. Suspect sa statutory rape na aresto sa Bayambang. Detalye ng mga balitang yan sa atin pong pagbabalik. Aksyon Radyo Balita. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay alas 7:37 ng umaga. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, Capsule, coffee and tea. with MX3, It's for you and me. with MX3, dito ako believe. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. Sa MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Balita! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Para naman sa detalye ng ating pong balitang pulis, arestado ang isang 47 anyos na lalaki matapos umanong makuhanan ng 4.11 na gramo ng hinahinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Bayambang, Pangasinan na nitong Miyerkules ng gabi, August 12. Kinalala ang pulisya ang sospek sa alias na M, 47, may asawa, sewer at residente ng Basista, Pangasinan. Nakuha ng mga pulis mula sa sospek ang tatlong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng kabuoang 4.11 gramo ng hinihinalang shabu.
Tinatayang nasa 27,948 pesos ang street drug price o halaga ng nakumpiskang hinihinalang illegal na droga. Bukod dito, nasamsam din umano ang isang genuine na 500 pesos marked money at isang kulay itim na motorsiklo. Nasa kustudiya na ng pulisya ang sospek at inihahanda ang kaukulang kaso laban sa kanya. Samantala, arestado ang isang 34 anyos na vendor matapos umano itong makuhanan ng isang caliber .22 na revolver, 5 bala at mga gamit na may kaugnayan sa hinihinalang paggamit ng shabu sa loob ng pampublikong pamilihan sa Balungao, Pangasinan, madaling araw nitong Huwebes, August 13. Nilapitan umano ng mga pulis ang sasakyan para sa inquiry at nakita sa plain view ang isang tutor at isang nakabukas na maliit na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman umano ng residue ng hinihinalang shabu. Sa sinagawang karagdagang beripikasyon, natuklasan din umano ang isang maliit na baril at mga bala sa tabi ng driver's seat. Nang hinga ng mga kinakailangang dokumento para sa legal na pagmamay-ari o pagdadala ng baril, hindi umano nakapagpakita ang sospek. Nakumpiska mula sa operasyon ng isang caliber .22 revolver na walang marka, 5 live ammunition para sa caliber .22, isang perasong tutor at isang nakabukas na maliit na sachet na may hinihinalang shabu residue. Ang suspect na residente rin ng Balungao at may asawa ay nasa kustudiya na ng Balungao Municipal Police Station kasama ang mga nakumpiskang ebidensya para sa kaukulang disposisyon. Nahaharap ang suspect sa posibleng paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, naaresto ng mga operatiba ng Philippine National Police ang isang akusado sa kasong statutory rape sa isinagawang operasyon sa Bayambang, Pangasinan. Pinangunahan ng 105th Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 1 or RMFB-1 sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Captain Chris Eson A. Soriano. Ang operasyon katuwang ang 304th Maneuver Company ng RMFB-3 Police Intelligence Team, Pangasinan Regional Intelligence Unit 1 at Payambang Municipal Police Station. Ang pag-aresto ay sinagawa batay sa warrant of arrest na inilabas noong July 28, 2026 ni Honorable Magnolia C. Velez Cayetano, presiding judge ng Family Court, 1st Judicial Region, Branch 13 sa San Carlos City, Pangasinan. Ang akusado ay nahaharap sa kasong statutory rape sa ilalim ng Article 366-A, Paragraph 1 ng Revised Penal Code, kaugnay ng Article 266-B na inamyendahan ng Republic Act No. 11648. Nakasaad sa warrant na walang inirekomendang piyansa. Ayon sa PNP, kabilang ang kaso sa mga prioridad na target sa municipal at regional level. Matapos ang pag-aresto, pinaalam sa akusado ang kanyang mga karapatang konstitusyonal. Dinala rin sa Bayambang District Hospital para sa kinakailangang physical at medical examination bago i-turn over sa Bayambang Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para naman sa ating balitang pambansa, pinsala sa agrikultura dulot ng Bagyong Luis at Maymay, umabot na sa 689.66 million pesos ang kabuuang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng Tropical Cyclone Luis at Maymay at ng pinalakas na habagat ayon sa Department of Agriculture o DA. Halos doble ito kumpara sa naunang pagtataya ng 347.37 million pesos na inuulat noong Miyerkules. Apektado ng mga kalamidad ang 21,115 na magsasaka sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Tinatayang 17,527 metric tons na mga produktong agrikultural ang nasira, kabilang ang palay, mais, kamoteng kahoy, high-value crops, mga alagang hayop at manok. Napinsala rin ang ilang pasilidad, makinarya at kagamitang pang-agrikultura habang
habang nasa 19,634 na ektarya ng lupang sakahan ang naapektuhan. Pinakamalaki ang naging pagkalugi sa palay na umabot sa 451.42 million pesos o 65.46% ng kabuuang pinsala. Sinundan ito ng high-value crops, kabilang ang mga gulay, pampalasa, kalamansi, citrus, durian, lanzones, papaya, rambutan, pakwan, saging, root crops at ornamental plants na nagtala ng 147.30 million pesos na pinsala. Patuloy ang assessment at verifikasyon ng DA sa mga lugar na naapektuhan. Dahil dito, posible pang madagdagan ng kasalukuyang pagtataya sa kabuuang halaga ng pinsala sa agrikultura. Samantala, inaprubahan na ng Kamara de Representantes sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill 9532, ang Universal Access to Digital Academic Learning Resources Act, na naglalayong gawin mas pantay ang access ng mga estudyante sa mga akademikong materyales at maaasahang internet connections. Sa ilalim ng panukala, magkakaroon ng libreng access ang mga estudyante sa pampubliko at pribadong higher education institutions or HEI sa mga digital textbook at iba pang academic learning materials. Isinusulong din ang libreng high-speed Wi-Fi sa mga campus para sa mga rehistradong estudyante at guro. Ayon kay House Speaker Faustino D., mahalagang matugunan ang problema sa gastos sa textbooks at internet upang hindi mapag-iwanan ang mga estudyanteng kapos sa pinansyal na kakayahan. Tinatakla rin ng HB 9532 ang pagbuo ng National Academic Content Repository sa ilalim ng Commission on Higher Education or CHED, katuwang Department of Information and Communications Technology or DICT at mga HEI. Layunin itong magbigay ng libreng online access sa digital textbooks, lecture videos, syllabus, research papers, at iba pang open educational resources mula sa iba't ibang larangan. Kabilang din sa panukala ang pagbibigay prioridad sa mga campus sa rural at mga lugar na kulang sa pondo para sa campus-wide internet connectivity. Nakapaloob din ang mga grant para sa indigenous at open educational resources. Binigyang diin ni D na mahalaga ang pagpapalawak ng digital access habang patuloy na nagiging bahagi ng edukasyon, pananaliksik at paghahanap buhay ang teknolohiya. Anya, hindi dapat maging hadlang ang kakulangan sa pera, internet o learning material sa paggamit ng potensyal ng mga estudyante. Samantala, mas pinadali na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paghuhulog ng kontribusyon sa SSS, PhilHealth at Pag-ibig Fund para sa mga contract of service o COS at job order o JO workers sa pamahalaan. Sa ilalim ng Administrative Order No. 43 na nilagdaan noong Hunyo 3, inatasan ng mga government agency na maglaan ng mekanismo para voluntaryong makaltas sa compensation ng mga COS at JO workers ang kanilang kontribusyon sa tatlong ahensya. Hindi ito automatikong kaltas dahil kailangan munang magbigay ng pahintulot ang worker. Responsibilidad naman ng mga ahensya na i-remit sa SSS, PhilHealth at Pag-ibig ang mga nakaltas na kontribusyon at tiyaking maihuhulog ang mga ito sa tamang oras. Sakop ng kautusan ang mga departamento, ahensya, bureau at tanggapan ng national government, gayon din ang mga GOCC at state universities and colleges na kumukuha ng serbisyo ng COS at JO workers. Hinikayat din ng lokal na pamahalaan o LGU na sundin ang nasabing kautusan. Para naman sa balita sa ibayong dagat, Pilipinas nakakuha ng 14 billion pesos na pautang ng France para sa pangangalagas ng karagatan. Nakakuha ang Pilipinas ng 200 milyong euro o humigit kumulang 14 billion pesos na pautang mula sa pamahalaan ng France sa pamamagitan ng Azon François de Development or AFD para sa pangangalaga ng marine ecosystem at pagpapalakas ng blue economy. Ayon sa Department of Finance or DOF,
Ilalaan ang pondo sa Marine Ecosystem for Blue Economy Development sa isang programa na nakatuon sa mga reforma nga magpapalakas sa proteksyon ng yamang dagat, pagpapabuti ng solid waste management at pagsusulong ng mga pamumuhunan para sa isang mas sustainable na blue economy. Inaasahang makikinabang sa programa ang mahigit 3 milyong Pilipino, partikular ang mga mangingisda, aquaculture operators at tourism workers. Layunin nitong makatulong sa paglikha ng mas matatag at pangmatagalang kabuhayan para sa mga komunidad na umaasa sa yamang dagat. Sinabi ni Finance Secretary Frederick Go na mahalaga ang pangangalaga sa marine resources upang maprotektahan ang kabuhayan ng milyon-milyong residente sa mga coastal area at mapalakas ang kakayahan ng bansa na harapin ang epekto ng climate change. Kasamang pinopondohan ng Asian Development Bank o ADB ang programa. Ayon naman kay French Ambassador Marie Fontanelle, makatutulong ang proyekto sa pangangalaga ng marine biodiversity, pagbawas ng plastic waste sa karagatan at pagsusulong ng sustainable economic opportunities. Binagyang diin din ni AFD Country Director Benedict Gazon ang matagal ng partnership ng France at Pilipinas para sa sustainable growth at climate resilience. Anya, layunin ng AFD na makatulong na maisalin sa konkretong proyekto ang mga pangakong magkatuwang na isinusulong ng dalawang bansa. Nagpasalamat si Gio at AFD at tiniyak na patuloy na sisikapin ng pamahalaan na magdulot ng pangmatagalang benepisyo sa mga Pilipino ang mga pamumuhunang nakukuha ng bansa. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Para naman sa ating showbiz news, matapos ang matagal na paghihintay, muling mapapanood si Chris Aquino sa isang bagong proyekto ng Netflix. Inanunsyo ng streaming platform ang comeback ni Chris sa pamamagitan ng isang promotional campaign kung saan gaganap siya bilang Chief Head of Insights and Content Analysis o CHICA sa teaser na inilabas noong August 7. Muling nasilayan ang dating prangka at kwelang personalidad ni Chris habang nagbibigay ng kanyang mga komento o opinyon sa ilang eksena mula sa mga Pinoy TV series. Kasama ni Chris sa teaser ang editor na si Earl John habang sinusuri nila ang mga eksena mula sa A Secret in Prague, Blood vs. Duty at The Master Cutter. Ang proyekto ay nagsisilbing comeback vehicle ni Chris matapos ang ilang taong pagkawala sa limelight dahil sa kanyang autoimmune disease. Ikinatuwa naman ng kanyang mga tagahanga ang pagbabalik niya sa screen at masayang sinalubong ang kanyang bagong proyekto. Welcome back, Chris Aquino! Aksyon Radio. Sports News. Para naman sa ating balitang pampalakasan, Russell Westbrook magre-retiro matapos ang 18 season sa NBA. Nagpasya ng magretiro ang veteran guard na si Russell Westbrook sa edad na 37. Si Westbrook ay napili bilang 4th overall pick ng Seattle Supersonics. Nakalaunan ay naging Oklahoma City Thunder noong 2008 NBA draft. Nauna sa kanya sa draft sina Derrick Rose, Michael Beasley at OJ Mayo. Sa kanyang 18 years na karera, naging MVP si Westbrook noong 2017 habang naglalaro para sa Thunder. Hawak din niya ang NBA record para sa pinakamaraming career triple-doubles na may 209. Matapos ang unang 11 season niya sa Oklahoma City, naglaro si Westbrook para sa Houston Rockets, Washington Wizards, Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers, Denver Nuggets at Sacramento Kings na kanyang huling koponan noong 2025-26 season. 2 beses siyang naging scoring champion at kabilang din sa NBA 75th anniversary team. Gayunman, hindi niya kailanman napanalunan ang NBA championship sa kanyang career. Hindi na muling inalok ng kontrata si Westbrook ng Kings matapos ang nakaraang season. Sa loob ng mahigit na isang buwan sa free agency, wala ring ibang koponang pumirma sa veteran guard. Sa 64 games na kanyang nilaro,
noong nakaraang season. Nag-start siya sa 58 at nagtala ng average na 15.2 points at 6.7 assist kada laro. Sa career triple-doubles, pangalawa sa kanya si dating teammate sa Nuggets na si Nikola Jovic na may 198 sa kanyang MVP seasons noong 2016-2017. Nagtakda rin si Westbrook ng record na 42 triple-doubles sa isang season. Isang marka na naging mahalaga ang bahagi ng kanyang legacy sa NBA. At yan ang ating pinakahuling balita sa umagang ito. Muli, sumasa inyo po ang DWCM Aksyon Radyo Balita. At atin po muna batiin po yung mga listeners po natin at mga nanonood po sa atin. Ito po sa atin pong Facebook page ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan 1161 kHz. Yan, good morning po Ma'am Brenda de Guzman, maulan na umaga. Good morning din po kay Tita Mary, Sister Mary Santos. Ayan, ganun din po kay Action Violi Valdez Ferrer. Good morning, ma'am. Magpagaling po kayo. Ganun din po sa Phil British Dagupan. Ayan, good morning, Action Kim. Pa-shoutout ang inyong mga taga-subaybay sa Barangay Kalmay, Dagupan City at sa Jewelville Subdivision, Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Ayan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa patuloy po na pagtutok sa mga programa dito po sa Aksyon Radyo Pangasinan. Ganoon din po sa Lyson Family, Ma'am Christy Fabia Lyson, Reynaldo Jr. and Sr. Ganoon din po kay Ma'am Malu Malanom. Ayan, maraming salamat po sa mga pagsubaybay po dito po sa mga programa po natin. Muli ako po inyong naging tagapaghatid balita, Aksyon Kimberly Davenport. Kasama naman po natin sa atin pong technical side, Aksyon Engineer Kenneth Villanueva. At sa ngalan nga po ay ng aming pong station manager, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Susunod na po ang MIB, mga isyu ng bayan. Dito lang po yan sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline. Dito pa rin sa inyong natatanging himpilan, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan.